Hello mga ka-Dors, welcome back to my channel. Padagat sa takaron guys. Dito muna ako sa bahay sa aking kapatid. Punta muna ako ng dagat kasi may isda daw na nakuha yung bininta ni Inoy sa Lambaklad. Isda, paghatian namin sa aking kapatid, isang buo, tapos hati kami. Tapos nandyan na pero wala pang magpikas yung dapat hatiin. Hindi kami marunong, malaki po kasi. Inantay namin si Tikyo. Siya na ang maghati sa isda. Punta muna ako dito sa dagat. Ito ang sitwasyon sa dagat namin guys. Galing na po ako nagsimba kanina. Holy Tuesday po ngayon guys, as a Catholic celebrating Holy Week. Kaya magnilay-nilay sa pag-celebrate sa Holy Week. Balaang adlaw. Allah, dako day gadget. Three on one half. Badlon. Ito lagi. Ditimbang na mga daan. Timbangan, gobyerno, binalimbungan din. 3.6. Dikit. Iba na nagyap ko nagkuhan na. Halike. Wala nga Lusad na. Pikas utix na. Nani bang pikas guys. Kami din may kamao. Iya, kami tikyo. Luwag ka anak. Luwag ka. Bawa rabaning ko an. Garas. Ito na musod na. Binaig yun. Badlon. Sino reagi? Sino reagi sa badlon ni Inoy? Ayilo na malagyan na yung makapanjas mi. Hindi ko lang eh. Agil na malalata ilang. Apa kaya katubig ang primero gihapag mo. Lugay mo to na. Amo kaya mo ingana panitan gana mo. Gusto mo naglata kay pangag lang yung Lami to na tami. Hindi sa. Saan ino ito kaya? Labay ka? Nanggol. Paglabay na kaya haring hapit. Kapit Inig. Inig ka. Uli na na.
pika sa isda. Kinahanglan po dog haid ng sundang. Eh. Bunaw, Ming! Ha? Bunaw. Di, katungkuan ba? Aga na. Di, bonita ka. Ano malapos pa lang. Kinahanglan ko ano. Eh. Di may aris bay ni sa lumi og tikyo. Na isda ni Inoy. Dako pa da 3 point apa to? 3 3.36 o 3.3 na basta kay tip 3.3 3.6 3.6. ja gadag binta guys kay 270 ra kilo. Mama mahal ka ni basta yung mga isda. Tuwa. Pilay ko na rin. 270 ra kilo guys. Og adto pa sa merkado na ito imong 400. 180. Kasi nga nga presko. Nanay. Mana. Dahil bentaha. Lambak lang. Di budlali magpikas eh. Inantigo. Di ana guys, nahiwa na. Gihiwa-hiwa.